Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Axel Eden, Andrea Gumana, Berdeville JJ Rose, Dangers Odusser Reyat, Ryan Valdeviezo, at sa mga nag-renew ng badge na sina Luis Cardoza, Admin Dio Boyo, Random Adriel, Rita Enriquez, Alma HXH Nasayaw, at kay Paji Jagira. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ko. Natawagin na lang natin sa pangalang Erwin. Taong 1999. Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si Erwin bilang mekaniko dito sa lugar namin. Bale pagtapos ng trabaho niya, uuwi pa ito sa kanila na medyo malayo-layo sa kanyang tinatrabahuhan. Araw-araw siyang umuuwi pagkatapos ng trabaho. Sa kadahilanang ayaw nitong magrenta ng uupahang kwarto. Kasi mas gugustuhin niya pang magbiyahe ng malayo kesa umupa ng bahay. Yun naman kasi yung hilig niya kaya hinayaan na lang siya ng pamilya niya. Masyado kasi yung nawiwili sa pagmumotor niya. Lalo na kapag malalayo ang pupuntahan. 61 kilometro ang tinatahak niyang daan papauwi araw-araw. Umaalis siya sa kanyang tinatrabahuhan mga bandang 7:00 na ng gabi. Hindi naman siya natatakot kasi sanay na itong magbiyahe ng 10 oras. Meron siyang naririnig na mga sabi-sabi na maraming nagpapakitang nilalang tuwing gabi, lalong-lalo na sa zigzag. Di naman niya ito pinapansin kasi napatunayan niya ng totoo yan. Marami na kasing napapabalita dito sa amin na nung mga panahong ito, may naaaksidente rito kahit walang nakakasalubong na sasakyan. At ang karamihan sa mga dahilan ng pagkamatay ng mga motorista dito sa amin at driver, animoy, meron silang iniiwasan sa daan. Kaya ang resulta, kung hindi bumabangga sa puno nahuhulog sa bangin. Yung ibang katrabaho niya ay mas pinipili na lang na mag-upa. Kasi masyadong delikado papauwi Bukod sa walang bahay ang tatahakin mong daan pauwi. Gabi pa. Kahit sino naman, di ba? Matatakot magbiyahe ng gabi. Lalo na't sa probinsya pa. Okay lang sana kung nasa syudad Itong si Erwin, hindi talaga pinapansin yung mga kuro-kurong kwento na yan. Kasi meron din siyang alam na mga pangontra pagdating sa mga nilalang na ito. Bukod sa may puder siya sa katawan, meron din siyang alam na mga pantigalpong orasyon. Isang araw, nagwika itong kasama niya ng, "Oy, Erwin, pwede ba ako makisabay sa'yo mamaya? Bukas kasi kaarawan ng anak ko Sumagot naman itong si Erwin ng, "Oo, walang problema. Basta tulungan mo ako mamaya Tumangulang yon at nagtrabaho na ulit. Sumapit na ang 6:00 at nagsipaghanda na ang mga ito upang umuwi. Kanya-kanyang ligpit ng gamit, tapos nagkandado lang sila ng kanilang pwesto at tinahak na nila ang daan papauwi.
Nung paalis pa lang sila ng syudad, masaya pang nagkukwentuhan yung dalawa. Niyayaya pa itong si Erwin na pumunta bukas sa kanilang bahay nang sa ganon ay makapag-inuman sila. Wika naman itong si Erwin, "Di pwede pre, madami ako nakatambak na gawain. Baka mabadtrip si bossing." Wika naman ang kasama niya, Ganun ba? Sige, sa susunod na lang. Dadayo ako sa inyo. Nakasakay sa motor kaya malakas yung boses. Makalipas ang 30 minuto, nakarating na nga sila ng Milagros. Isa itong daan papunta sa amin na kung saan ay medyo kokonti na lang ang mga bahay-bahay. Medyo tahimik na lang silang dalawa sa kadahilanang malalim na ang gabi. Kaya dapat alerto ang nagmamaneho. Pagkalampas nila sa lugar na yon, napadpad sila sa isang bahay sa gilid ng kalsada. Nag-iisa lang yon at animoy. Walang tao. Sa kadahilanang nakabukas lahat ng bintana nito at wala ding pinto. Nagwika itong si Erwin ng, "Pre, alam mo ba nangyari sa pamilyang nakatira dyan dati?" Sagot naman ng kasama niya, Sa pagkakaalam ko, pre, lumipat ng bahay yung mga tao dyan eh. Biglang naging seryoso itong si Erwin habang nagmamaneho. Ayon dito, noon ay merong isang pamilya na naninirahan sa bahay na yon. Pero ang nangyari, pinatay ang lahat ng nakatira doon. Pugot ang lahat ng ulo ng miyembro ng pamilya at ipinako ang mga bahagi ng katawan sa bawat pader ng bahay. Kaya naman hindi sinunog yung bahay na yon. Dahil sa tuwing may susubok na sunugin yon, nagkakasakit ito ng malubha at kalaunay namamatay. Hindi rin nabubuhay ang apoy doon kahit 1 galon ng gasolina ang isaboy. Dahil parang may kung anong pumapatay sa apoy. Sabi ng karamihan, sinumpang bahay yon ng mga dating nakatira doon. At malamang sa malamang, hindi nila natanggap ang masalimuot na nangyari sa kanilang pamilya. Sabi nitong si Erwin, marami siyang nakikitang mga nilalang doon pag siya ay umuuwi ng 10 oras ng gabi. Paglalarawan niya sa mga yon, merong isang babaeng naglalakad na pugot ang ulo, tapos may daladalang kandila. Kulay puti ang kasuotan nito at may lubid sa paa, na kung saan ay nakatali din yung ulo nito. Maliban pa dyan, meron siyang nakikitang mga naglalakad na paa at mga santelmong nagsasayaw sa hangin. Ang santelmo ay bolang apoy na nabubuo sa tuwing may namamatay ng hindi pa sa itinakdang oras ng kanilang buhay. Ayon sa mga matatanda, nabubuhay ang santelmo sa tuwing namatay sa aksidente ang isang tao o di kaya na may kinitilan ito ng buhay. Pag may namatay sa isang lugar ay mabubuhay lamang ang santelmo sa tuwing uulan at mababasa ang anumang bahid ng dugo ng biktima. At pag nabuhay na ito, magiging agresibo muna ang santelmo bago maging tagamasid na lamang. Kadalasan, sa tuwing may namatay tapos umulan, ang unang dumaan sa lugar na yon ay hahabulin ng santelmo. At ayon sa matatanda, pag naabutan ka nito ay tsak tapos din ang buhay mo.
sa kadahilanang meron itong taglay na abilidad na humigop ng kaluluwa ng mga buhay. Pero kusang nawawala yon sa pagtagal ng panahon at sa tulong ng panalangin ng mga nagmamahal sa pumanaw na yon. Kaya masyadong mapanganib lang ang San Telmo sa una nitong litaw sa mundo. Balik tayo sa kwento. Napalayo na nga sila sa bahay na yon at di na nakakakibo itong kasama niya. Ikaw ba naman? Nagbabiyahe kayo ng 10 oras ng gabi, tapos yun pa yung maririnig mo. Kaya ang nangyari, tahimik na lang ito. Makalipas ang 1 oras, papalapit na nga sila sa zigzag. Nagwika itong si Erwin na, "Pre, kung ano man ang mapansin mo, wag mo nang titingnan ha. Pumikit ka na lang." Tumangulang yun. At napahigpit ang hawak sa kanya. Bali-balita na kasi sa kanila na ganun na lamang kadelikado ang lugar na yun. Pagkadaan nila doon, sa unang 3 liko ay maayos pa naman. Nang bigla na lang nag-iba ang simoy ng hangin. Nang makakita itong si Erwin ng 4 na puno ng saging na animoy tumubo sa gitna ng kalsada. Napawika ito ng, "Oh, ina! May mga aswang!" Napasagot naman itong kasama niya ng, Ha? Ano pre? di pa ito tapos sa pagsasalita ay nagwika na itong si Erwin ng, "Pre! Humawa ka sa akin!" Walang sabi-sabi ay sinunod naman ito ng kasama niya. Ayon kay Erwin, nasa gitna yun ng kalsada. Malalaki ang katawan ng mga puno ng saging na yun at merong bunga. Pero puso lang ang nakausli. Dali-dali namang nagpatakbo ng mabilis itong si Erwin. Yung takbo nito, animoy pusang nanganganib ang buhay. Maniwala kayo o hindi, na kaya nitong patakbuhin ang motor niya na animoy nakikipagkarera. Yung takbo ng motor niya nun, nasa 100 kilometro per oras. E puro kurbado doon, di ba? Yung kasama niya walang imik, pero mahigpit ang pagkapit sa kanya. Buti na lang, wala silang nakasalubong nung mga oras na yon. Dahil kung meron, matik patay silang dalawa. Dahil bukod sa palikuliko ang kalsada napakaliit lang ng espasyo ng bawat linya nito. Habang mabilis ang patakbo ni Erwin, may naaninag siya sa may bangin na animoy aso. Pero kakaiba dahil ang lakad nito ay paatras. Hindi niya ito pinansin. Tapos habang mabilis ang patakbo nila, bigla itong nagwika sa kasama niya ng, "Pre, kahit anong mangyari, wag na wag kang titingin sa likod o kahit sa salamin ng motor ko ha." Etong kasama niya, sa sobrang kuryosidad, hindi nakinig. Bagkus tumingin ito sa salamin. Side mirror. Pagkatingin ito, agad itong napasigaw ng, Pre! Ano yan? May nakasakay sa atin! wika naman ito ni Erwin. Sabing huwag kang tumingin Pikit dali! Pikit! Yung kasama niya nanginginig na sa takot. Habang itong si Erwin, kabado na rin. Ayon dito, mga kaluluwang ligaw yon na sumasabay doon. Hindi naman delikado yon sa may mga alam sa spiritual na nilalang. Pero pag wala
talagang mamamatay ka sa nerbiyos o ito pa ang magiging sanhi ng pagkaaksidente mo? Yung saging naman, palatandaan din yon ng aswang na pumasok ka sa teritoryo nila. Gabi lang nagpapakita ang mga ganon. Sabi-sabi dito sa amin na kapag nakakita ka ng saging sa kalsada, tapos parang buhay yon, lumiko ka na lang at bumalik kung saan ka nang galing. Sa kadahilan ng isa yung marka ng aswang. Pag wala kang puder o bakod sa katawan, malamang sa malamang, di ka na makakarating sa inyo. Habang mabilis ang patakbo nitong si Erwin, usal ito ng usal ng mga pantigalpo sa paligid. Sinasabayan niya ito ng dasal pagkatapos. Animoy, umiihip din yon sa hangin. Ganon at ganon ang ginagawa niya. Di ko na lang babanggitin ang orasyon sa kadahilanang mahigpit na ipinagbabawal na isiwalat ang mga ganon dahil magiging delikado to para sa mga taong basta-basta na lang binabanggit ang mga katagang ito na walang paniniwala. Dapat maging maestro mo ang mga may alam sa lihim na aral upang mataglay mo ang mga buhay na salitang iyon. Gumamit din si Erwin ng pantanggal ng marka ng aswang. Yung mga ibang nilalang hindi na niya iniinda dahil nakita niya na yon ng ilang beses. At ang tanging ikinatatakot niya lang sa tuwing dumaraan siya roon ay yung mga aswang at tangkaro. May sigbin din siyang nakita doon. At ayon sa kanya, ang itsura ng sigbin ay 4 ang paa na mahahaba ang kuko, maitim ang katawan at kokonti ang buhok. Ang ulo nun ay sa aso, tapos mahaba ang ngipin at pawang sinigaan yon. Yung tipong pag pumatay ng aso bago mo kainin ay kailangan mong ilagay yung katawan nito sa apoy. Yung kalalabasan nun ay ganyan na ganyan ang katawan ng sigbin. Maputik din ang mga ito at minsan ay kumakain ng damo. Sa awa naman ng Diyos, nakaraos sila sa tagpong yon at ligtas na nakauwi. Bago nagpaalam sa kanya itong kaibigan niya, inusalan niya ito at inihipan sa ulo. Tanggal marka ang ginawa niya. Mahirap na, baka masundan. Sinabihan niya rin ito na huwag kang pumasok sa pinaka-entradang pinto ng bahay ninyo. Bagkus ay dumaan ka sa likod at basain mo yung suot mo. Tsaka mo patuyuin sa labas. Yung ibabasa mo sa damit mo ay haluan mo ng mainit na tubig na may natunaw na asin. Pagkatapos nun, nagpaalam na si Erwin. Yan ang isa sa pinakamatinding karanasan ni Tony Erwin nung minsang napadaan sila sa bahay nung pinatay na pamilya. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakaganda at saka napakarami nating nalaman tungkol sa iba't ibang nilalang. Andyan yung San Telmo, Sigbin, yung alam ko may kwento akong ganun yung aswang na nagiging katawan ng puno ng saging. Kung di ako nagkakamali, balbal yun. Kung di lang ako nagkakamali At parang may kaibigan ako na ganito rin yung kwento Yung nakamotor siya tapos may sumasakay sa likod. Though hindi naman siya sa Masbate nangyari. Kadalasan nangyayari yung mga ganyan pag yung tipong Cannon Road, di ba? Yung mga taga-Baguio dyan, alam niyo yung kung ano yung sinasabi ko. Daang Hari, yan yung mga nakakatakot dati na daan na sobrang dilim. Alam ko talaga nangyayari yan, yung nagkakaroon ng multong backride. Ang matindi lang sa kwento nito ni Erwin, isang gabi, full package nakita nila lahat ng klase ng elemento.
Yun lang, ang ganda lang. Buti na lang talaga may alam tong si Erwin. Erwin, baka naman, yung ibang kwento mo pa. So, kayo guys, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.